Good day everyone. So welcome to Talk with Leo. So today is a very exciting day. Why? Because pinadalhan tayo ng Orabella. So ang nakuha natin ngayon ay I forgot the term. Defense Factor System. Ito yung package niya. Yung from the word itself here, the Defense Factor System. So, ibig sabihin, para sa mga ganitong araw, na-apply agad natin ngayon. Okay, so, i-open na natin kasi I'm very excited for this. So, sana, magpasalamat na ako agad sa may-ari ng Orabella. So, thank you so much na pinapadalhan niyo ako ng products na to. So, hindi lang ako yung gagamit, but of course, yung partner ko or yung wife ko. So, siya na yung gagamit din sa product na to. So, hindi lang ako ang gagamit. So, ibig sabihin, may family as well. So, na-recommend ko na din sila. Kaya, mayroon tayong Defense Factor System, isang set. And take note, ang pinapadala ay times 2 pouches. Yay! Sobrang excited, ano? So, open na natin. Packaging wise, sobrang nice, right? So, may pa-open pa sila. So, dandahanin natin kasi baka mabasag yung Wow! I love this one, right? So, may pa-pouch dito. Yan, 2 pouches. Dalawang pouch dito ng Orabella Gold in Beauty, right? At saka tingnan mo, sobrang ganda yung pouch, gold. When you gold signifies prestige, right? Luxury. So alam mo yon, talagang tugma dun sa pangalan pa lang, Orabella. Okay, so sobrang tugma. Dalawang pouch yung laman. Orabella, thank you so much, right? So, may ganito, may pa bird nest pa, right? So, ilapit ko sa inyo. Sobrang nice. Oh, right? Sobrang ganda. The product itself, dito tayo. Right? Sobrang ganda yan, kung napansin nyo. Okay, so yung gold niya, sobrang nice. Orabella, right? Sobrang nice yung So, i-open na natin and yung box nila, mayroong mga simple steps to sensational to the sensational skin. So, dito natin malaman kung anong laman ng mga pouch. Right? So, same lang sila kasi ganun talaga O padalhan ka, so dalawa na siya. Para sulit na. Okay, so i-open na natin. Wow, sobrang nice. Okay, so hindi na bago sa akin yung sabon, right? Itong sabon na to, class naman. Hindi pa maiwasan yung paggamit nung nung mga estudyante. So, alam mo, hindi mo maiwasan na gamitin yung mga term na yun kasi lagi mong ginagamit, right? Araw-araw. Yung word nga, right, like kung ginagamit din. So, smell good, right? Yung scent niya, perfect, right? Both for male and a female, right? So, ito yung sabon. And, take note here with regards to this step. And, hindi lang yun. Yung sabon na to, hindi siya maliit. 90 grams yung sabon, right? So, yun yung una. And this one, the purpose for this is to defend your skin against imbalance and excess. Basta, yung mga sobrang oil mo dito sa katawan, ito yung mag-defend sa'yo. So, gamit na ng sabon. At of course, lather well in wet hands or on your wet skin. Nagbabasa. Okay, so sa madaling salita, basain mo na yung mukha mo and of course, use this. So,
kung napansin natin, before, nung bago pa natin nakilala tong Orabella na to, gumagamit din tayo ng mga papaya soap, right, na pero ako talaga, hindi talaga ako sobrang hilig ng pampaputi. Yung sa akin lang talaga, the purpose for me with using Orabella is to fair skin, right? Hindi talaga yung pagpaputi, kasi pagpaputi, injection yung kailangan, himala yung kailangan sa atin kasi hindi naman tayo talaga maputi. So yung gusto ko yung fairer skin lang talaga. And sagot yan ng Orabella. And of course, ito yung gamitin, step 1. For step 2, we do have toning gel, right? Toning gel, 50 ml, right? So, ito yung mga laman niya. Mayroon tayong 5 na laman kasi bihirang-bihira lang yun pag mga beauty skin products, right? So, meron tayo dito sa mga laman, of course, this one. The second one, which is the Defense Factor Toning Gel, right? Hindi yung sa buhok ko na gel, but of course, for toning gel. And this is also for our skin, right? It defends your skin against dullness and dehydration. Sana all, papasana all ka na lang. Right? Kasi, dun sa mga product na ginagamit mo, it contributes a lot from you, right? It builds you confident, right? Confidence? It builds your confidence, and not only with that, it boosts your self-esteem, especially if you are talking in front of it. And don't forget to massage gently kung saan yung part na dry in terms of your skin. And then afterwards, rinse it thoroughly. Okay? So, dapat banlaw-banlaw din. Baka naman gusto mo pang patagalin mga 30 minutes, right? So, pag sobrang tagal yun, ng ibig sabihin, time mo doon, talaga, free time mo yun. So, embrace natin yung araw. And, the third one is the spot solution, 20 grams. Imagine mo yun. Kasi nga, kung mapansin nyo, may mga dito, may mga medyo malayo lang, but if you can avail this one, kahit malayo siya, ito yung tinatawag na spot solution, 20 grams, right? So, sensational skin pa rin, part pa rin siya dito ng natin, defense factor na 5 simple steps. So, ito yun, sobrang nice yung lagayan niya. Tingnan mo, sobrang handy, right? Kasi nga, alam mo yun, pwede mo siyang ilagay sa air, bit-bitin, right? I-hand carry mo. And then, of course, this one, sobrang nice. Wow! Sobrang bango, right? At saka, hindi siya mag-leak kasi may mga pa siya, may mga lagay-lagay pa. Okay? So, use this one, our spot solution, right? Yung mga cream niya. Ito yun, okay? So, for number 4 that we need to follow is the specialist cream. So, akala mo talaga napakadaming mga kailangan. Hindi mo talaga pag medyo gusto mo maging fair yung skin mo, you need to have time din. And this one is the Defense Factor Specialist Cream. Oh! Subukan nyo na, right? It's worth to try. Right? It's worth to try talaga. Ito yung specialist cream. And ito yung ginagamit ko today. Right? Ito yung lagi kong ginagamit nung pagpunta namin dun sa kung napansin nyo dun sa Calatagan. Sa Calatagan. Yung pinuntahan namin yung the longest sandbar, yung sa iba kong vlog. Ito yung ginagamit ko. Yung Orabella Defense Factor ng Sun Care, right? Yung sun care lotion nila. Kasi, bakit? It defend your skin against impurities. And of course, this one also, and impurities and damage, right? Distribute across skin para maging pantay and gently sweeping motion. Yung mga kasi nga di ba pag gumagamit ka, pag sinasabi Orabella, automatic yun, maano mo na agad,
i-consider mo na agad. So ito agad, kasi makita mo naman siya dito kung paano mo siya gamitin, right? May experience at saka mga ingredients na ginagamit. So at saka meron mga tips na binibigay pa yung yung product na to. So may mga tips at saka mga precautions na pwede mong abangan dapat. So again, do not forget the name, Aura Bella, the #1 skincare products, right? So, alam mo yung lalaban tong Aura Bella na to kasi ano na siya, sobrang alam mo yun, sobrang nice na. Hindi ko naman sinasabing dahil pinopromote ko siya today dahil sabi ko nga sa inyo 2017 pa lang like ko siya ginagamit. So if in case may pimples na agad dito, parang ramdam mo agad na may pimples kasi especially yung mga chalk dust pag nagtuturo ako. So alam mo yun, it creates something parang pag nagbubura ka na, so definitely may may pupunta dun sa skin mo. So may tendency magkaroon ka ng mga pigmentation, right? Skin pigmentation, mga rashes, mga makunti-kunti lang. But again, sanay na sanay itong natin, balat natin sa province And with this product, the Aura Bella. So again, you need to follow here the simple steps, right? Yung sabon, and then of course the toning gel, this one, and of course the spot solution, the 20 grams here. And of course, this one. And the pouch. Yung pouch talaga sobrang nice. Pero dapat maka-avail na kayo ng pouch. Bakit? Kasi when supplies last baka kasi pag niyo, ay bakit ganoon? Sabi dun sa vlog na napanood ko, free yung pouch. Baka maubusan kayo. Kaya ngayon pa lang, order na agad. Bakit? Kasi nasa Lazada na to, pwede na kayo mag-order. Right? Nandyan na siya sa Lazada. So, paano yung pag may mga distributor na within your barangay or kaya ang tawag nito, yung mga nag-supply with regards to this or mga distributor na tinatawag natin. Pag ganung way, nandyan yung mga distributor natin, kahit sa sa Lazada ka, makuha pa rin sila ng percentage, right? Or konting part ng nabili mo. So ibig sabihin, pwede ka pag mag-order ka sa Lazada, tapos yung within the barangay na distributor na yun, na parang makakonect ka ng ganun, makakuha ka ng percentage. So ibig sabihin may cut ka konti, may happy ka. So alam mo yun, masaya kayo. Hindi lang yun na masaya kasi the products contributes you a lot. Pero yung may earn ka ng konti, centavos is already an advantage for us, especially in this time of a pandemic, right? So napakahusay. So ibig sabihin yung pouch na to, pwede mo siyang, alam mo yun, if mayroon ka pa ibang lagayan with regards to this, pero bakit mo siyang kasi Aura Bella yan, gold pa, okay? So ibig sabihin napaka-nice niya. And not only with that, again, available na siya sa Lazada. So happy tayo pag makakuha siya ng percentage na yon, makakuha ka din. Kaya parang mag-business na ako ng Aura Bella. So yan. Okay, before I forgot, Aura Bella, this one, the defense factor, aminin niyo man o sa hindi, yung cream nila, 'di ba? Yung ito, the cream itself na sinasabi ko kanina is 20 grams, right? I-clear ko lang, 20 grams ito. Kasi sa iba, di ba, aminin natin, yung mga cream nila na nakalagay is tagti 10 grams lang. And 5 yung laman. So it's worth talaga. And hindi lang yun yung sinasabi kong distributor within your barangay or yung franchisee, either nag-order kayo sa Lazada, still may makakuha sila ng percentage doon. Kaya celebration talaga. Kaya celebration talaga. Kaya thank you, Aura Bella. So come on, alam kong magkaiba-iba tayo ng skin type,
magkaiba-iba tayo ng workplace kung saan tayo nag-work. But I'm surely this product is worth how much. Still, this product, Orabella, is really worth to try. So ano pa inaantay nyo? Get your skincare products defense factor system. That's the new set of Orabella. So again, Orabella, gold in beauty. God bless everyone. Do not forget to like, share, and hit the notification bell para sa mga next video natin. Woo! Thank you so much, Orabella. Woo! Orabella, thank you so much.